Pagkagising sa umaga, cellphone agad ang tinitira. Kahit di pa kumakain, makaharap lang sa kamera. Dahil ngayon ay napakaboy, kaya ito'y inyong sulitin. Mga tiktokers, pagalingan magpa-cute sa mga viewers. Tick-tock, tick-tock in the morning, tick-tock, tick-tock in the night, tick-tock, tick-tock in the daytime, tick-tock, tick-tock all the time. Kahit di pa kumakain, makaharap lang sa kamera. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Tick-tock, tick-tock in the morning, tick-tock, tick-tock in the night, tick-tock, tick-tock in the daytime, tick-tock, tick-tock all the time. Kahit di pa kumakain, makaharap lang sa kamera. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Maghapon ay nakatuto sa gadget na hawak niya. Kumakanta doon sa sulok, minsan ay sumasayaw pa. Paiba-iba ng outfit para daw maging bongga. Kahit sa damit na maliit, pilit na ipagkakasya. Tick-tock, tick-tock in the morning, tick-tock, tick-tock in the night, tick-tock, tick-tock in the daytime, tick-tock, tick-tock all the time. Kahit di pa kumakain, makaharap lang sa kamera. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Tick-tock, tick-tock in the morning, tick-tock, tick-tock in the night, tick-tock, tick-tock in the daytime, tick-tock, tick-tock all the time. Kahit di pa kumakain, makaharap lang sa kamera. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na. Dahil sa lockdown, mga tiktokers dumami na.